Hello, check natin ngayon kung paano natin ililink yung ating YouTube channel sa ating Facebook page. So, kung makikita nyo dito sa side, wala dyan yung YouTube tab. Turo ko sa inyo ngayon kung paano. Punta tayo sa templates and tabs, sa settings. Kung makikita nyo dito sa baba, wala pa siyang YouTube tab. So, i-add natin siya ngayon. Balik tayo sa page. Hanapin muna natin yung YouTube tab. Search nyo lang dyan sa search bar, YouTube tab. Okay, tapos yan na siya nasa taas. Click nyo lang yan. Tapos, use app. Click nyo lang yung use app. Tapos, pili lang kayo ng page na gagamitin nyo. So, yung sa akin, Crafty Party Prints. Tapos, add page tab. So, hintayin lang natin siya. Then, kung makikita nyo dito sa side, sa left side, nandito na yung YouTube tab sa pinaka baba. Scroll down tayo. Click tayo sa settings, templates and tabs. Tapos, ayan, nandyan na yung YouTube tab sa pinaka baba. Click natin yung settings. Tapos, automatic naman nakaset na siya sa on. Kaya click nyo lang yung save. Balik tayo sa page. Click nyo lang yung page sa taas. Tapos, kung makikita nyo, nandyan na sa baba yung YouTube tab. Ayan na siya. So, gagawin natin sunod, ililipat natin siya dun sa may taas. I-arrange natin yung tabs. Go to settings ulit, templates and tabs. And then, arrange lang natin yung tabs na naka-install dito sa page. Nilagay ko siya sa pinaka-taas, yung YouTube tab. And then, basta ayusin nyo lang siya, depende dun sa pagkakasunod na gusto nyo. Click and drag nyo lang siya. Ayan. So, okay na ako. Diyan, balik tayo sa page. Ayan. Nandiyan na yung YouTube tab, second dun sa home, sa may left side natin, or sa left panel. Arrange na rin siya dun sa gusto kong pagkakasunod niya. Na tayo sa YouTube, click nyo lang yan. Yan. So, makikita nyo dyan, pwede nating i-link sa ating Facebook page yung inyong YouTube channel. Ang gagawin lang natin is click nyo lang yung application settings. Tapos, kung makikita nyo dito, dyan natin ilalagay yung ating channel ID. So, kailangan lang nating kunin yung ating channel ID sa ating YouTube channel. Okay, so punta muna tayo sa YouTube channel. Tapos dun sa upper right, dun sa avatar, no? Or yung logo. Click nyo lang yan. Tapos punta tayo sa settings. Tapos, kung makita nyo dito, nasa pinakababa dun sa color blue, view advanced settings. Click nyo lang yan. Tapos, ayan. User ID and channel ID. Copy nyo lang. Click on copy. Tapos, balik tayo sa page and then paste. Paste nyo lang siya. So, nailagay na natin yung ating channel ID.
So, kung meron kayong premium subscriptions, pwede kayong select dito, pwede nyo siyang i-autoplay or yung load more videos kung meron kayong premium subscription sa YouTube. Okay, and then click nyo lang yung save settings sa baba. Scroll down. Then click nyo lang yung save settings. Nandyan na yung YouTube channel ko sa mismong Facebook page ko. Yun na yung mga uploaded videos ko dun sa YouTube. Okay, refresh lang natin yung page. Then balik tayo sa YouTube. Yan. So okay na siya. Na-link na natin yung YouTube channel natin sa ating Facebook page. Pwede kayong mag-share sa wall nyo. Ito yung personal Facebook account nyo. Kapag naman page admin share, dun yung mismong page nyo yung mag-share ng mga videos na nandito. Sana may natutunan kayo dyan. Medyo madali lang naman yung step by step na yan. Basta alam nyo lang yung inyong channel ID. You just copy paste nyo lang naman siya from your YouTube channel to your Facebook page. Don't forget to like and share, ha? Okay. Ngayon naman, nakita ko sa inyo kung paano natin i-confirm ang ating YouTube channel. So, i-authorize nyo lang siya. Click nyo lang yung authorized channel, tapos lalabas dyan yung name nung YouTube channel nyo, click nyo lang yun or select nyo lang yun para nakalink na talaga totally yung inyong Facebook page sa inyong YouTube channel. And then after nyo i-click yung authorize, balik lang tayo sa save settings. So, nandito na ako sa aking YouTube channel dito sa mismong Facebook page ko. Ayan yung page, admin, and then itong isa is share on your wall kapag personal account to all. Pag naman dito sa admin, ito yung mismong page nyo na mag-share sa inyong timeline. Nakalagay naman dyan sa taas. Nakalagay din as yung page ko yung mag-share. Yan, click nyo lang yung post to Facebook. Okay, so balik tayo sa home. Check natin kung na-share na siya. Ayan, kung makikita nyo na share ko na siya, from our Facebook page, masashare nyo na directly yung videos nyo on YouTube na hindi nyo na kailangan pumunta pa sa YouTube channel nyo. Tapos pag kinlik mo siya, automatic open na siya sa YouTube channel nyo. So additional views, additional subscribers, mas okay siya. Mas marami ngayong manonood ng videos nyo. Lalo kung marami ng likers yung Facebook page nyo, mas marami ng makakakita ng videos nyo.
So, sana may natutunan kayo. Don't forget to like and subscribe.